Happy Valentine's Day. Stay safe and stay healthy. I love you and thank you. Thank you for caring and loving us. When we think of February 14, there is only one word
comes in our minds. That is love. The day where we celebrate Valentine's Day across the world. I am blessed with my family, especially my parents, who truly make me feel that every day is a Valentine's Day by loving me unconditionally and endlessly. Mama, Papa, thank you for loving me every single day, and I'm proud to be your son with full of love and care. Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day, Papa and Mama. Dear Papa and Mama, maraming salamat po sa lahat ng pag-aaruga at walang sawang pagsuporta sa aking pag-aaral na way laging po kayong yan nakikita mo mukha mo kabayan at nabayan ni Papa. God, thank you din po dahil kayo ang the best Papa and Mama para sa akin. Happy birthday. Hey po, it's February. Alam naman natin na this is Heart Month. Kaya gusto kong batiin kayo ng Happy Valentine's Day. Lalong-lalo na sa kanila Mama at Papa ko. Laging pagod at busy. Sa pag-asikaso ng business, kaya ako nang sisikap mag-isa mag-aral para di na sila mapagod at mahirapan. Promise, magpapagawit ako Mama at Papa. Thank you sa love at pag-aalaga sa akin. Wish ko sana sa Valentine's sa inyo magkaaling ako. Sa lola ko na siya nagpalaki sa akin ng kahiga ko pa rin hanggang ngayon. Mahal na mahal kita lola, Happy Valentine. Wish ko sa iyo sana matagal pa kita makasama. Humaba ang buhay mo at di ka magkasakit. Sana maubutan mo mag-alaga ng ading ko. Thank you sa pagising ng maaga at pagluto sa akin ng mga pagkain araw-araw. Love you, Lola. Sa inyo din, mga teachers, Happy Valentine's. Thank you din sa pagturo sa amin ng maayos. Kahit masakit na ulo namin sa dami ng pinapagawa sa amin. Hehe. A mom like you is the sweetest gift that God has ever given me. I thank Him for sending an angel who is always beside me. You are the best among the rest. I love you, Mom! Happy Valentine's Day! Thank you, Nak! I love you! Sa panahon ng pandemya. Isang taon na ang lumipas, nagka-pandemya, wala na rin lalabas. Manatili sa bahay hangga't malakas. Mga tao'y nahihirapan na. Walang makain, pati kabuhayan nila. Nagtitiis mga lakal kahit pasura na. Sabi ng iba, gobyerno ang bahala. Ngunit hindi lahat makakaya. Dahil kailangan nila ang ating suporta. Magmumula sa atin ang disiplina.
sumunod sa alituntunin at babala. Kung gusto mong maging masaya, magbigay ka kung meron ka. Matutong maghintay kung wala pa. Dahil lahat tayo ay may biyaya. Manalangin sa Diyos na huwag pabayaan mga tao dito sa sanlibutan. Huwag ding kalimutan na siya ay pasalamatan. Kaya ngayon, ang tunay na laban, magkapit-bisig, magtulungan, manalangin, magkaisa, at magmahalan. Ngayon, may hinaharap tayong pandemya, kailangan nating magmahalan. Dahil araw ng mga puso ngayon, kailangan nating magmahalan upang magkasundo-sundo tayong lahat, upang hindi tayo mag-away-away at para hindi tayo natatabunan ng lungkot. Kailangan din nating pasalamatan ang ating mga frontliners na tumutulong sa atin upang labanan itong pandemya. Sila ay nagtatrabaho sa gitna ng pandemya. Kailangan nating magmahalan, lalo na't araw ng mga puso ngayon. Araw ng mga puso ay mahalagang ipakita ang pagmamahalan nating lahat. Ngunit kahit hindi araw ng mga puso, kailangan rin nating magmahalan kahit hindi araw ng mga puso. Ang tula na aking isinulat ay tungkol sa pandemya nating hinaharap at kung paano natin ito malalabanan. Malalabanan natin ang pandemya sa pamamagitan ng ating pagmamahalan. A lonely night inside my room, a darkness cloud with no stars, a crying heart just like a rain. Lift my head and see the moon. It started only another virus. The midst of pandemic, worry and fear. Wearing a mask is preventing method and washing hands frequently. However, families become closer. Love, live and share. Embracing new normal. Life goes on towards the bright future. COVID. A lot of people died and a lot of people lost their jobs. Because of this virus, a lot have cried and a lot are terrified. But this doesn't make us stop loving our family and friends. And I know a lot have maybe happening, but a lot of people are strong and will live a better life. Even though we only gave small amount of food and stuff, I know it won't do a thing to world hunger, but it will change the hunger of a person. And even though it's just a small amount of food, it's just a small amount, at least we gave somebody stuff. We thank the teachers and the frontliners for their dedication. They never stop sacrificing their time, their love, and their care. They are our heroes. Thank you. Pagmamahalan ngayong pandemya. Malasakit, tulong, tugon, kapatiran, bayanihan. Mga salitang kinakailangan nating may sa katuparan. Kabutihan sa bawat tao ang nabibigay pag-asa. Sama-samang lalaban sa mabalasik na pandemya. Malasakit sa kapwa, pumupukaw sa damdamin. Sa mga Pilipino, likas ang pagiging matulungin. Pagtutulungan at diwa ng bayanihan sa puso natin, bahagi ang kultura at tradisyon at ang buhay ng sinasalamin. Tutugon action, hindi patitinag sa kahit anong laban. Pagsusuot ng face mask kahit saan o i-quarantine pa man. Magbabahagi maghahatid ng pagkain o gamit ng kailangan. Pagkakaisa sa layunin kahit may isang metrong agwat pa yan. Hindi may pagkakaila, ikay tunay na Pilipino sa diwa at puso. May pagpapahalaga sa iyong lipunan at sa iyong kapwa-tao. Hindi tatalikod sa tawag ng tuksad ng tungkulin at ng pangangailangan. Ngayon muling umusbong sa kabihas ng meron tayo. Kapatiran ang naging mas versatibo at mas dynamico. Patunay ang pagsambayan ng Pilipino sa pandemyang ito.
bayanihan kailangan upang may salba ang buhay ng tao. Tapos na naman ang lumipas. Isang buong araw na naman ang lumagpas. Ngunit sa isip ko, di ka pa rin mapitas-pitas. Kailan kaya darating ang araw na di na kita maala? Kahit sa isang segundo, gusto kitang makalimutan muna. Napakahirap simulan ang bawat umaga dahil alam kong di na kita makikita. At sa pagsapit ng gabi, pagpikit ng mga mata ko, ikaw pa rin ang naaalala ko. Hanggang sa panaginip o may kirot pa din ang ako na darama. Pero kailangan ko na yata talagang tanggapin na hanggang dito na lang ang istorya natin dalawa. Baka di ikaw talaga nilaan ni Lord para sa akin. Di na siguro pwede hugtungan pa dahil baka lalo lang magtusa. Pinilit kong umiti, tumawa, malakhak para maipakita sa iba. Napilit, kinakaya para di na rin sila mag-alala. Ngunit sa bawat ngiti ko, ikaw ang naalala ko. Sa bawat tawa ko, ikaw ang gusto kong makasama. Sa bawat halakhak ko, ikaw ang gusto kong unang makita. Bakit kaya ikaw pa? Paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko. Kasi sa lahat ng katangian ko, halos wala lahat sa'yo. Nakakatawang isipin na kung bakit nagkapaganon sa tuwing tinatanong ko ang sarili ko. Anong nagustuhan ko sa'yo? Wala akong maisip na sagot. Basta ang alam ko, ikaw ang nagpatibok nito. Di ako kiniling at magkausap.